Hello mga kabayan, ako si Winx Aproda and welcome back sa ating channel. Ngayong araw ng Lunes ay muli po tayo magbabalik na mag-update sa ating LRT-1 Cavite Extension Project. Pero bago yan, at bago tayo pumunta doon sa may Dunggalo area ay pasadaan muna natin yung Baclaran at saka sa may Rojas Boulevard area kung ano mga nakaganapan doon. At before, bago yan, sa mga kababayan natin na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong upload. At sana tulungan nyo ako na makuha na natin ang 5,000 mark ng ating subscription. Ayan. Thank you in advance sa inyong lahat. Ayan na kabayan, yung ginawang poste dito sa ilalim ng Naiya Expressway. Ang ganda na, no? Ayan yung Naiya Expressway. So, ready na siya. Patungan ng girder. Doon sa kabila, may isa pang poste doon na wala pang pierhead. Diyan sa may harap ng Postal Mall, isa na lang. Pero nakaready na siya na lagyan. Baka nitong linggo na to ay malagyan na rin siya. Ayan. So pag nakatawid na yung installation doon sa may Cavitex, so tuloy-tuloy na rin yan papunta dito sa may Rojas Boulevard area. So nandito tayo sa may Rojas Boulevard. Itong malapit sa City Hall. So ayun, nandun yung Naiya Expressway. So dito sa lugar na to, area na to, dalawang poste na lang yung wala pang pierhead, no? Medyo matagal na to na natapos tong poste na to, pero hindi natin alam kung bakit hanggang ngayon wala pa siyang pierhead. Pero yung mga katabi nito ay meron na, oh, lahat hanggang dun sa harap ng City of Dreams. Dito naman tayo sa harap ng City of Dreams, itong Nobu Hotel at Hanoa. So ito, lahat dito ay may mga pierhead, ano, maliban lang dyan sa isa. At saka doon sa unahan, yung pinakita ko dati sa inyo na sa gitna ng kalsada dito sa papasok ng City of Dreams, may buo na rin yung poste. Ilang araw lang tayo hindi nakapunta rito. Nakabuo na sila kaagad ng tatlong poste. Ayan, so lalapitan natin yan. Ayan yung poste dito sa gitna ng kalsada ng Asiana, no? Doon, yung last at punta natin, mga board files pala yun nandyan. Ito pa yung papasok ng City of Dreams na kalsada. Tapos ito yung poste na nasa gitna ng kalsada. Ayan. Ready na siya latagan ng pierhead. Yan, pati yung dalawa dun sa kabila. Nung last na punta natin ay mga board files pa lang, pero ngayon poste na siya. Yan, napakabilis, ano, poste na kaagad. Pati siguro yung dun sa mga sunod na board files sa post na yun, lalagyan na rin na, ay gagawa na rin ng poste kasi may mga scaffolding na. Ayan, yung board pile na yan ay may mga scaffolding na rin. Ready na po yan, gagawa ng poste, no? Maglalagay na rin yan, taglagyan na rin, or lalagyan na rin yan ng rebar dahil nandun na yung mga moldy, oh, pa ready. So baka pagbalik natin, poste na rin yan, buo na yung poste. So marami na tong mga board piles na nagawa rito. Tapos ngayon, doon sa unahan, may gumagawa din sa may tapat ng Singapore School of Manila. Yung gumagawa po sila ng board piles. So yung nilalagay nila ay, hindi ko alam kung anong pangalan yan. Para yata yan doon sa bentonite. So, sa mga nakakaalam po kung para saan yung nilalagay na barang tubo na yan, ay mag-comment na po kayo sa baba.
Yan, para malaman din ng ating mga kapabayan na hindi walang idea sa ano no, sa ganito, sa ganitong construction. Ito na po yung ginagawang girder dito sa may Baclaran. Hindi na po siya precast no, kundi mismo na sa mga poste pinatong at dyan na rin ginawa yung mga girder dahil masikip ang area na to para sa installation. Diyan ako, parating na yung girder. Ayan na, oh. Binibiyahe na, kapalapit na yung girder. Ayan na mga kabayan, dumating na po yung girder na dito sa may install pa no, sa may launcher. Ayan o. Ayan, maya maya na rin ay makakapagkabit uli. Ito na yung pang pitong girder dito sa ilog no, after sila mag-resume ng installation. Wala na isang buwan na nainto sila. Yan, tinatanggal nila yung isang paa na yung may pahaba na ano paa, kasi ipa-forward din nila. Ipa-forward nila yan. Ito, itong paa na to, ito. Kailan po, ayan. Ito. Ayan, yung paa na yan. Tinatanggal nila kasi ipa-forward. So, yan na lang siguro yung inaantay at magkabit na ng girder. Ayan, ilang post ay ilang girder na lang ando na. Ilang girder na lang yung ikakabit ando na sa may Cavitex ano? 1 2 3 4 5. Oh, 5 na lang. Tapos yung ikakabit nila ngayon ay pang-7 'yan. Yan pang-7 girder na 'yan ay ikakabit nila mula nung nag-resume sila ng installation. Sa baba may mga tinitingnan sila, sinipat-sipat no. May sinusukat. Ayan, sinusukat yung mga engineer. Kung sakto ba yung ano, linya. Sa naka-standby din yung doon sa taas. Ayan. Yung magka ano, magkakabit ng pambuhat or yung winch. We'll be right back.
Ayan po mga kabayan, ay latag na po yung girder ano. So hanggang dito lang muna ang ating vlog sa araw na ito. At sa mga viewers mo natin na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po at i-click ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong upload. At maraming salamat po sa panonood. Kita-kita po. Kita-kita po tayo muli sa susunod kong video. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Yan, may aeroplano lumipad.